I just got my new laptop. So excited. Samahan niyo ako mag-unboxing nito mamaya. Come on! Okay. Hi guys! Welcome back to my channel. So, I'm so excited na buksan to. Mag-unbox ako ng new laptop. So, samahan niyo akong mag-unbox. Yes guys, samahan niyo akong mag-unbox. Eto, I'm so excited. Tara na. Open na natin. Galang. So, ay, kita. Mahirap mag-isa na walang kasama na mag-unbox kasi ang daming gusto. So, ito, bago ko lang bili to siya, nabili ko to sa Shopee. So, about 1 week ko siya, 1 week ko siyang inaantay. So, ngayon, nandito na siya. I'm so excited. Let's open. Ayan. Ayan na! Ito may free. Actually, ano siya, may free bag. At, yun. Maganda siya. It's really good enough for me. The specs is really good. Actually, this is new launch. Kaya, ito pinili ko. Model niya. Ito. Free siya. Ito may free. Hindi siya gaano kali. Ano lang, slim. And color gray. Ayan. Really excited. Brand niya Lenovo. I really don't care about the brand. I really care about the specs. The specs is really good. It's really good enough for me. Because I like that. Wow. Ayan. Long sleeve. Cute. Ayan, guys. Ayan. Kita ba? Yay! May hulog. Okay. Ano lang siya?
Taran! Ano ba yung ano? Charger. Adapter pala. Yan, adapter siya. Ganda siya. Gray. Yan. May pagkaano siya. Platinum. Then, binili ko siya sa Shopee. Sa official account ng Lenovo. Yan. Ayun guys. Andito na. Okay na lahat. So, eto siya kasi, recommended siya ng friend ko. Kaya din bumili ako ng ganito. Kasi maganda. Worth it yung pera na ano. Hindi siya gaano kamahal. About 20,000K sa Pinas. Or more than that. I don't know. Worth it siya kasi maganda. Ang ganda ng specs na sa loob. Actually, wala akong idea kung ano ko pa. Kailangan ko pang alamin ko na. Pero maganda siya. Just recommended to my friend. That's why I bought this one. And, yun. Okay lahat. Okay na. Thank you. Wala na akong maisip. Ang hirap mag-vlog. Bye. Thank you guys for watching my unboxing. Thank you. Bye.